Wow! Hello! Hello, broski! Ako mag-house raid tayo ngayon dito sa bahay ni Rocky. And now, it's time for DJ Rocky's Hi guys! Welcome to our house! So, ganito sa kainan ni Rocky challenge. I-rate natin yung mga pagkaing hinanda sa atin ni Rocky. Ganit ka na basa. Darang. Dami tubig. Parang okay, so ibaba mo dito siya. Panoorin ang nakakabaliw na house raid. Kapakanan. Sige. Ay! Makipagkulitan kay DJ Rocky Terra. Ang hirap pag ano ng by concept kasi alam ko siya, tapos hindi ko siya ma-explain. Sarap. Abangan sa Miyerkules sa YouTube channel ni Konyo Bicolano. Subscribe na.